Genesis Kapitulo 1 versikulo 1 hanggang 31 Sa pasimula nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. At ang lupa ay walang anyo, at walang bisa, at ang kadiliman ay nasa ibabaw ng kalaliman. At ang Espiritu ng Diyos ay gumalaw sa ibabaw ng tubig. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng ilaw, at nagkaroon ng ilaw. At nakita ng Diyos ang ilaw na ito ay mabuti, at pinaghiwalay ng Diyos ang ilaw sa kadiliman. At tinawag ng Diyos ang ilaw na araw. At ang kadiliman ay tinawag niyang gabi. At ang gabi at umaga ay ang unang araw. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng isang kalangitan sa gitna ng tubig. At paghatiin ang mga tubig sa tubig. At ginawa ng Diyos ang kalangitan. At pinaghiwalay ang mga tubig na nasa ilalim ng kalangitan mula sa mga tubig na nasa itaas ng kalangitan, at ito ay nangyari. At tinawag ng Diyos ang kalangitan langit. At ang gabi at umaga ay ang ikalawang araw. At sinabi ng Diyos, hayaang ang tubig sa ilalim ng langit ay mapisan sa isang dako. At magpakita ang tuyong lupa, at nangyari nga. At tinawag ng Diyos ang tuyong lupa na lupa, at ang pagtitipon ng mga tubig ay tinawag na mga dagat, at nakita ng Diyos na ito ay mabuti. At sinabi ng Diyos, magpalabas ng lupa ng damo, ng halaman na nagbubunga, at ng punong prutas na namumunga ayon sa kanyang uri, na ang binhi ay nasa sarili, sa lupa, at nangyari nga. At ang lupa ay nagbunga ng damo, at halaman na nagbubunga ayon sa kanyang uri, at ang punong kahoy na namumunga, na ang binhi ay nasa sarili, ayon sa kanyang uri, at nakita ng Diyos na mabuti. At ang gabi at ang umaga ay ang ikatlong araw. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng mga ilaw sa kalangitan ng langit upang paghiwalayin ang araw mula sa gabi, at sila'y maging mga tanda. At sa mga panahon, at sa mga araw, at mga taon, at sila ay maging mga ilaw sa kalangitan ng langit upang magbigay ng ilaw sa lupa, at nangyari nga. At ang Diyos ay gumawa ng dalawang dakilang ilaw, ang dakilang ilaw upang mamuno sa araw. At ang maliit na ilaw upang mamahala sa gabi, ginawa rin niya ang mga bituin. At inilagay sila ng Diyos sa kalangitan ng langit upang magbigay ng ilaw sa lupa. At upang mamuno sa araw at sa gabi. At upang ihiwalay ang ilaw mula sa kadiliman, at nakita ng Diyos na ito ay mabuti. At ang gabi at umaga ay ang ikaapat na araw. At sinabi ng Diyos, palabasan ng tubig ng sagana ang gumagalaw na nilalang na may buhay. At ang mga ibon na maaaring lumipad sa itaas ng lupa sa kalawakan ng langit. At nilikha ng Diyos ang mga dakilang balina. At bawat buhay na nilalang na gumagalaw, na inilabas ng tubig ng sagana, ayon sa kanilang uri, at bawat ibong may pakpak ayon sa kanyang uri, at nakita ng Diyos na mabuti. At sila'y binasbasa ng Diyos, na sinasabi, magsipanganak kayo, at magpakarami, at punuin ng tubig sa mga dagat, at padamhan ang mga langgam sa lupa. At ang gabi at umaga ay ang ikalimang araw. At sinabi ng Diyos, palabasan ng lupa ang buhay na nilalang ayon sa kanyang uri, hayop, at gumagapang na hayop, at hayop ng lupa ayon sa kanyang uri, at nangyari nga. At ginawa ng Diyos ang hayop sa lupa ayon sa kanyang uri, at mga hayop ayon sa kanilang uri, at bawat bagay na gumagapang sa lupa ayon sa kanyang uri, at nakita ng Diyos na mabuti. At sinabi ng Diyos, gawin natin ang tao ayon sa ating wangis. Ayon sa ating wangis, at magkaroon tayo ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, at sa mga ibon ng himpapawid, at sa mga baka, at sa buong lupa, at sa bawat gumagapang na bagay na gumagapang sa lupa. Sa gayo'y nilikha ng Diyos ang tao sa kanyang sariling wangis. Sa wangis ng Diyos nilikha niya siya, lalaki at babae nilikha niya sila. At sila'y binasbasa ng Diyos. At sinabi sa kanila ng Diyos, maging mabunga, at magpakarami, at punan ang lupa, at lupain ito, at mga siwa sa mga isda ng dagat, at sa mga ibon ng himpapawid, at sa bawat may buhay na bagay na gumalaw sa lupa. At sinabi ng Diyos, narito, binigyan kita ng bawat halaman na nagbubunga, na nasa ibabaw ng buong lupa, at bawat puno, na kung saan ay may bunga ng isang punong namumunga, sa iyo ay magiging pagkain. At sa bawat hayop sa lupa, at sa bawat ibon ng himpapawid, at sa bawat bagay na gumagapang sa lupa, na mayroong buhay, aking binigay ang bawat berde na halaman na pagkaing karne, at nangyari nga. At nakita ng Diyos ang bawat bagay na kanyang nilikha,
At, narito, napakahusay. At ang gabi at ang umaga ay ika-6 na araw. url://play.google.com/store/apps/details. Id Katumbas Bible King James Bible Lite.